Magandang araw sa ating lahat, mga kapatid sa YT. Okay. Dito tayo ngayong umaga sa ating munting tindahan, nagbabantay. Ito guys, tindahan, dito sa loob ng tindahan guys, napapansin niyo guys ito. Ganda ng ganyang pag nilagyan, Dahil sa tinig ko, wake up na siya. Ano na ito? Kiming! Ganda ng loob. Nasa loob ng noodles. Ang sipag-sipag mo dyan. Uy, tabi ka dyan. Hindi para sa'yo yan, Shhh! Miming! Talagang sipat kaming ha. Ba't nandyan ka? Ba't nandyan ka? Hello. Miki. Tanggal ng pagod naman itong mga pasaway guys. Katanggal ng pagod loob ng tindahan kasi matutuwa ka naman lang sa katingin sila bro. Ang ito lang kinalagay guys, ang noodles na sa ang kanton nandyan sa loob. Gaya out ka diay. Dat tabunan na ka. Tumata ako. Ito lang guys, salamat at magandang araw sa ating lahat. Kaming, out na ka dyan, oy. Ala, tumata ko na. Hello. Hello. Otak ko. Ming. Out ka dyan. Ming. Hello. Ming. Hindi mo out,